Ang malay nyo guys, cellphone yung laman. Nangyari na yan sa buhay ko. Talaga? Lush time! Pero testing. Yan, sa testing tayo. Open mo na ito. Wait, Yan. Yan. So, ganyan lang po yung... Hello guys! Good morning, good afternoon, at magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back to our channel. It's VJ Vlogs! Okay guys, pag bago pa lang po kayo sa aming channel or napadaan lang po kayo or napatingin nyo lang po kayo sa aming channel, please do like, share, subscribe, and ring the notification bell for more updates! Yay! So for today's video po, mag-unbox po kami ng may tawag ito, may laptop dito or flat screen TV. iPhone. Okay, shout out pala sa GNT Express. Baka yung kita nyo dito yung mga issue nila, mga tinapon ko sana yung basag. Yes. So nag-order po kami ng ring light. Tapos sinama na din namin yung power bank. At saka maliit na light. So, tingnan natin. Mag-disinfect muna tayo. So, let's spray. Let's spray. Let's spray. Ayan. Yes. Kailangan natin ng gunting. Yan, ganda ng gunting. Apply pink. O, mga bata, bawal ito. Parental guidance is advisory. Recommended and ask for your parents for guidance and only. Thank you. Magandang umaga. Magandang gabi sa inyo lahat. Buksan na natin. Buksan natin yan. So, yun po. Yan. Excited na kami sa ring light, guys. Kasi alam niyo ba, yung gamit namin ngayon is Telescope. pakita ko po sa inyo. Ito lang po yung ginagamit naming ilaw. So, meron po kaming biniling ganito tatlo. So, ito po yung pangatlo at dalawa lang po umiilaw ngayon at saka yung flashlight sa cellphone. Flashlight? Pwede ba sabihin flash na lang? Flash sa cellphone. So, yun lang ginagamit Pwede namin. yun, Basta light, guys! First So, item. First item na i-unbox natin, guys. First item is Ano yan? power bank. Yan. Made from Romos, guys. Power bank. So, ito siya. Buy one, take one po ito. Sa halagang 298. Ay, 298. Yan, 298 po. Buy one, take one na. Sige, open na natin. Buksan natin. Kaya baka pirated. Baka malay nyo guys, cellphone yung laman. Nangyari na yan sa buhay ko. Talaga? Oo. Asa na ang cellphone? Wala na. Binasag mo kasi. Sabi ka. Bakit hindi mo binasag? So, itong Romos, guys, sense 4 at meron po ito siyang 10,000 mAh. No, milliamperes. Yan. Made in China siya. Yan. Paano i-open? You press like this, you rope like this, and you get there. You have to push it on. Okay, yan. Sige. Patingin natin. Yan. Okay. So, ganito. So, meron din po kami isang ganito. Gamit namin ngayon. Yan, na ginagamit namin yung Okay guys, magpaparapol daw siya nito. Ay, di joke lang. Kaya pa rin yung power bank namin na ginagamit namin ngayon sa aming flash time. Pwede testing. Yan, sa testing tayo. Open mo na ito. Wait. Yan. Yan. So, ganyan lang po yung ginagawa. So, ganito lang po yung ginagawa namin pang light kasi para makadagdag po siya ng light sa... Para maging gwapo naman ako. Opo, ganyan. Kahit sa ilaw lang. Yan. Diba? Ang yabang. Okay. Okay, next item po tayo guys. Pero yung just in case po, pwede namin ibenta sa inyo. Joke lang. Yan. Uy, may kasama tayong dishwasher. May kasama tayong dishwashing. Wait, ito muna to. Ito muna. Tingnan muna natin to, guys. Oh, wow. Sandali lang. Bakit sira-sira ang box? Oh my God, Shopee. Shout out sa seller. Sino yan, Mags? Hindi. Ilaw-ilaw. Yan. Oh, basag siya. Ano, guys? Nakaka-discourage naman to. Paano to? Bakit basag? Ay. Sige na.
Parang nangyari. okay. Bakit yan? Oh my God, guys. 1 star. 0 star dito. Kaya, so tingnan Basag natin. siya, in fairness. Okay naman siya. The quality is not so good, but Light po yan siya. Para pag gabi, meron po tayong light. Parang lamp siya na tingnan natin kung basag siya. wala, oo nga, basag. Baka ano yan. Siguro sa carrier, sa JNT, hindi natin alam. So you cannot judge by the book by its Oo, cover. hindi na. Subukan naman. Can you get the power bank, please? Thank Yes, you. marami tayong isa. Maraming salamat. Matry namin to. By the way guys, ito, 63 pesos lang po ito. Kaya madali masira. Pero akala ko okay siya. Pero tingnan natin guys. Give it up. Ayan, so. Oh. Ayan. Yan, naganda siya. Oh. Umiikot-ikot, hindi. Ikot-ikot lang. Paikot-ikot. Ah, okay. Ganyan Paikot-ikot. pala siya. Hindi siya umiikot-ikot. Hindi siya umiikot-ikot. Paano siya umiikot? Paikutin mo. Katulad ng pag-ikot mo sa buhay ko. Grabe ka. Wala rin siya battery. You need to have a battery. Ah, kailangan pa ng battery. You need to give battery. Ipakita. Ano ipakita? Anong ipakita ko? Nandiyan meron sa lalagyanan ng battery, guys. Yan. Sayang. Pero okay pa naman siya kasi gamit lang tayo ng power bank. Punta naman tayo sa Ring ilalim ng ring light. Ayun, guys. So, guys, Yung ring light. 6 inches or 16 centimeter ring light po ito. So, maliit lang yung binili namin kasi You can buy a big. akala ko kasi malaki eh. So, sa picture pala siya malaki. Pero so, Tulad sa'yo, sa picture lang malaki. grabe! Sa halagang 449. The fairness, maganda siya. Ayan, hala, okay na po yung 6 inches. May stand siya guys, yan ang stand niya. Susubukan natin siya. Ayan, 2.1 meter po yung stand niya. So, ayan, mababa po siya. Ayan. May switch po tayo. Pwede natin switch. Guys, nakikita nyo ba? Ayan. Sana nakita nyo. Tulad ng pag-ibig ko sa kanya. Nakita ko lang. Ang daming 8%. Hindi na natin to. Okay, off pala. So, ito yung ilaw. Ay, ayaw mag-fan. Sandali lang. Ay, kaya Ano ba? pala eh. Yan. Ayan, ito po yung power on. Ito po yung power on. Tapos meron dito something may pa ganun-ganun parang recycle siya. Pag ipinot natin yan. Ayan, nagiging yellow light siya. Hala! Ayan, yellow light siya guys. Isubukan natin yan. Hala, tapos ito, meron siyang sun na picture dito. Tapos may arrow pababa. So, click natin to. Ayan, naglo-low yung ano niya. At Patay yung mo pataas. Yan. Ano? Ito yung tuto muna. Tapos, yan. Nag-dim siya. Ah, paano? Brightness to. Ah, yung brightness. Meron siyang, na-adjust po yung brightness niya. Yan. Brightness to. Pag gusto niyo po ng warm light, pwede din po yung color yellow. Ay, grabe, excited na ako guys. May ring light na tayo guys. Hindi na tayo aasa sa flashlight. So, try natin ang stand. Parang sa kanya lang po itong video na ito for information and for dissemination. Ay, sa amin po dalawa. Ayan. Marami siyang kulay, guys. Depende sa inyo. Sige, sige. Pakita natin. Yellow. White. O yun. Sabihin mo salamat, Shopee! Salamat, Shopee! May 20 kaya na po yung Susubukan stand natin ang niya. stand. Yan ah. Oh, paano yun? Okay. So, ilagay natin yung stand. Paano ba ito pinapasok? Ah, meron. Ay, ito pala. Ah, wala na. May takip nga siya. May takip lang. So, you put like this. Dahan-dahan. Ah. So, Bakit siya na parang maluwag? Ayan. Ayan, parang higpit. Nga, Ala, 2.1. guys, maganda to guys. Pag maghanap tayo ng lawak, Lawa. gagamba. Para hindi siya naglalak. Okay. Yun na lang haba niya, guys. Pag ganun mo guys, maghanap ka ng... Sample. Ay, wag
Huwag masira! Ano ka man? Magsungkit ka ng mangga. Gak, magsungkit ka sa mangga. Thank you. Magandang word for the day. Magsungkit ka sa mangga. Magsungkit naman talaga, di ba? Talap niya, takip niya. Yan. Naman. Guys, halagang 449 pesos. Sulit na. Hindi siya sulit. So, subukan natin yung tripod. Yung pag-ano. Ay, yan. So, pwede pala sa power bank. Yan. Kaya bumili din kami ng power bank dahil dyan. Tanan. So, in the first place, yan, kailangan nyo palang pag-aralan. Paano buksan si... Ay, may Okay. So, yan guys. Kita nyo. Yan siya. Yan guys. Kita nyo. Excited na Slap mo lang dito. Para mag-pick siya. Yan. Yan. Pero wala siyang cellphone holder, no? Wala. Yung like sa iba, meron. Tapos Ano like... ba ilagay? So, ano ba talaga yung Tagalog mo dito maglagay? Sa nila, wala siyang holder So, yan. cellphone. First step, gilak natin. Tapos second step, wait. Wow, ba guys, hindi pa nga. So, subukan natin yung mag-video ng with ring light. So, ito yung quality ng video na Namin. walang ring light. Walang ring light, pero may flashlight lang to. Yung ito po yung sinasabi namin. Ito lang po yung gamit namin, tatlo. So, ngayon, subukan natin yung with ring light. May ring light. Yan. Yan! Kita nyo ba guys? Tapos, Yung brightness, i-adjust natin naman. ito na yung full na brightness, change color tayo. Yan. Wow! Plastic. Grabe siya. Yan. So, ito yung standard na light. Tapos, baba natin ng quality. Yan. Ganun. Kailangan maraming beses pala siya. Ganun. Tapos, ito. Ganun. Ganun, oh! Ganun, ha? Okay guys, yun na po yung unboxing namin. Maraming salamat po. Thank you for watching. If nagustuhan yung video namin is Please don't forget to like, share, subscribe, and ring the notification notification bell bell for more updates. See you on our next video.